Clearbomb Advanced Exfoliating Kit. So, this will be my first day. So, tingnan nyo. Ayan, yung ating mga blemishes. Grabe, ang ating mga pimples. Dumami na siya. So, let's see. We will be trying out today. So, according actually dito sa Ryxskin, so if you guys are using another item or another product, kailangan daw stop yon for like a week or 10 days. Siguro parang hindi ma-alter yung effect ng gagamitin nating rejuvenating kit. Lalo na dun sa mga sensitive ang skin. So, let's try! Guys, so second day ko pa lang ng paggamit ng ating Ryxskin Clearbomb. Grabe, tingnan nyo, parang may panis na laway. As in, super yung pagbabalat niya. Pero earlier this morning, medyo mapula-pula pa siya na parang kala mo na allergy. Pero tingnan nyo, nabawasan yung pamumula. At ayan o, nakikita nyo, super siya magbalat. Pero hindi siya mahapdi ngayon Ayan. So, hi guys! This is my third day of using our Ryxskin Clearbomb Exfoliating Kit. Okay, so as you can see, ayan yung pagbabalot natin. So, actually, natapos akong maligo. So, gumamit na rin ako ng soap kanina. Yun yung ginamit ko. So, ngayon, nag-a-apply na tayo ng ating toner. So, guys, hindi ako gumagamit. Once a day ko lang ginagamit yung ating kit. So, pag every day, bago ako pumasok sa work, yung ating SPF cream lang nila. Tapos, tuwing gabi lang ako nag-a-apply nitong ating toner. Guys, ang bilis ng progress ng pag-peel ng mukha. So, little by little, may nakikita na tayong effect. Medyo mahapdi ng very light.